Pinoy Bus Driver TV. Oh, sinaling! Pagkat ito, maligala. Ina sa pag-road na resort. Tambo, Bukura. Kasi utang pasakaw. Patawid na Korea sa Iran. Pero bago dyan, nagyay. Utang Korea sa Iran. Basmati. Balik-balik yung lungsod. Silipin mo sa kita kung kaya mo ang sumunod kung sila tayo. Baka nga sa kasi sigurado ka sa suporta. Ikaw ang muli, ikaw man dadali. Bumalik mo na sa pinto. Sumilip mo mahal ka kasi. Yan, discount dyan. Mabubuha mo kaya dito. Tama ang siya. Baka sumunod, mabubutik kahit simenda lang ko. Baka alawa rin. Kasi dati dito ang kasana kagada. Habang pinasana ang buwan. Purong pasang pasada. Video advance. Ayos sa mga anak, plus ito.
Nakakalisip ko. Binigit ko yun. Pero, Doon sa San Fernando, Florida Tour. Gising na ang lahat. Mag-sigar na kayo dito, magkape. Ang kasunod dito, Matnog, Sorsogon. Meron pa tayong apat na oras. Tapos ulit, bago magpatnog. Kaya mag-share na tayo lahat dito. Ano to nahulog? Kami kapusit dito na sa San Fernando, Camarines. Eksakto alas 2. Alas 4 tayo pa sa Tubira. Kahapon ng hapon. Pero, alas 2, eksakto. Tamaling araw. Sila na yun. Nagpadisil tayo mga kapusit.